And now, it's time for DJ Raqi's Secret Files. Lahat naman ginawa ko para lang maramdaman niya na prinsesa siya, pero binigla niya ako. Hi DJ Raqi. Itago mo ko sa pangalang Rap. Tubong Bulacan. At ito, ang aking secret file. Mula pagkabata hanggang sa nakapagtapos ng high school, ay sa San Jose del Monte, Bulacan ako lumaki. Masasabi ko marami akong pinagdaanan bilang bata. At napagdaanan ko yung moment na may mga crush. Pero ako yung tipo ng lalaki na walang hilig sa babae. Not because wala akong good looks. Siguro dahil ayoko lang talagang pumasok sa relasyon. Dahil wala pa akong alam kung paano o ano ang nangyayari kapag ikaw ay nasa isang relasyon. But when I was in third year high school, napag-isip-isip ko na sumubok. In short, pumasok sa relasyon. For the first time, ayun na nga. Siya si Shell, ang babaeng nagustuhan at napili kong ligawan. Yun nga yung pagkakataong matagal ko nang gustong maranasan. Ganun pala ang umibig. Masarap. Sobrang sarap. Masarap magmahal lalo na't alam mong mahal ka rin ng taong mahal mo. Pero lumipas ang taon, graduate ako ng high school. Nag-decide ang tatay ko na dalhin ako sa probinsya para doon magpatuloy ng pag-aaral. Dumating yung oras na naging LDR ang relasyon namin ni Shell. At hindi nagtagal, iniwan ako ng first love ko. Ang sakit. Halos araw-araw akong magpakalunod ng alak, pumupunta sa dagat para umiyak at mailabas ang sakit na dinadala ko. Siguro, 2 taon din bago ako nakalimot. At doon na nga nagsimulang tumigas ang puso ko. Kaya nung college, finokus ko na lang sa barkada at pag-aaral ang buhay ko. To make the long story short, meron akong 2 babae na naging girlfriend nung college. Yung isa estudyante at yung isa naka-live-in ko na nurse. I mean, siguro second year nagka-girlfriend ako ng estudyante at nung third year, doon ako nakaranas ng may ka-live-in. At yun na nga yung ex kong nurse. Iniwan din ako dahil nabuntis siya sa Saudi at doon parang binagsakan ako ng mundo. Ganun pa man, alam kong hindi naman yun yung unang beses na nasaktan ako. Kaya taon na naman ang inabot para makalimot sa nakaraan. Pero kahit kailan, hindi ako nagreklamo kay Lord kung bakit natatama ko yung ganong klaseng sakit sa buhay. Then graduate na ako ng college. Wala na sa isip ko na wag na muna pumasok sa relasyon. Dahil kung yung ibang lalaki, madali lang makamove on, well, hindi ako yung ganong tipo. Dahil ako yung tipo ng lalaki na may pusong mamon. Ako yung tipo ng lalaki na nararamdaman ko talaga yung sakit once na iniiwan ako. Kaya ganun na lang din siguro ako kung umiwas sa ibang mga babae. One time, may isang babae na naman akong nakilala sa hindi inaasahang pangyayari. Ilang taon akong nagpahinga. Pero parang sa pagkakataong yun, nabuhayan ako ng loob. Na masasabi ko sa sarili ko na huwag matakot sumubok ulit. Itago natin siya sa pangalang Baby. Nakilala ko siya sa isang birthday party ng anak ng kaibigan ko. Di nagtagal, umamin ako sa kanya na gusto ko siya. Hindi lang dahil sa maganda siya, kundi gusto ko rin mas lubos ko pang makilala ang babaeng ito. Unang dating niya pa lang, agad na akong nahulog sa kanya.
Yung tipong isang sulyap lang kahit di na ibalik yung pagtingin ko sa kanya ay para bang nakadrawing na siya sa isipan ko. Hindi ko maipaliwanag yung nararamdaman ko nung araw na yun. Sobrang thankful ako kay God na baka nga kako, ito na yung huling babaeng darating sa buhay ko. Maganda siya, DJ Raqi. Hindi man katangkaran pero chinita at maputi. Di ko naman pinahalata noong mga oras na yun na gusto ko siya. Ayoko lang kasi na maiilang siya sa akin, lalo na't unang araw pa lang na nagkakilala kami. Isang araw, matapos ang kaganapang yun, may nag-text sa cellphone ko. Unknown number at ang sabi, "Asan ka na naman? Umiinom ka na naman, no?" Yan ang pagka-text sa akin, kaya nagulat ako. Dahil alam ko sa sarili ko na wala naman akong girlfriend. At kahit naman ata sino ay partner o magjowa lang, ganun lang ang mga text, diba? Kaya nagulat ako ng pagkabasa ko. At yun na nga, nalaman ko na si baby pala yung nag-text. Nagulat ako na siya pala yun. Siyempre naisip ko na baka mahalaga din ako sa kanya. Kaya nakapag-text siya ng ganun. Sobrang saya ko dahil siya pala yung nag-text na yun. At simula nun, lagi ko na siyang nakakausap. Hanggang sa ipinagtapat ko na sa kanya ang nararamdaman ko. Na gusto ko na siya at mahal ko na siya. Mabilis ang pangyayari. Sinabi niya rin sa akin na hindi siya naniniwala at sabihin ko raw ang mga katagang yun sa harap niya. Kaya nung dumating yung araw na nagkita kami uli, hindi ko na pinalagpas. Harap-harapan kong sinabi sa kanya na gusto ko siya at mahal ko siya. May halong sinseridad ang pagkakasabi ko. Totoo lahat ng katagang yun dahil ganun ako kaseryosong tao. Gusto ko kasing nasasabi ko yung totoong nararamdaman ko sa taong gusto ko o mahal ko, hindi yung through chat or text. At naging kami na nga. Okay naman sa una, sobrang sweet niya rin. Open sa akin sa lahat ng bagay. Kaya pag medyo nakakaipon ng pera sa loob ng isang linggo, pupunta ako sa lugar nila. Kasama ang barkada para magsaya. Pero siya talaga yung gusto kong makita at makasama. Pero dahil may dapat itago, at yun na yung bawal naman malaman ng barkada sa kadahilan ng siya ay may anak at siya ay kasal na hindi rin pwedeng malaman ng buong barkada. Kailangan naming itago ang meron kami. Oo, DJ Raqi, kasal siya at may anak na. Pero hiwalay na sila. Not totally hiwalay na may nangyaring diborsyo. Hiwalayan lang na normal. Dahil may ibang dahilan, hindi na sila magkasama sa iisang bubong. Kaya hindi ko naman minasama na may natatapakan akong pamilya. O hindi naman ako yung pinagmulan ng pagkasira ng pamilya nila. Hindi naman siguro kasalanan na bumuo ka ng pamilya na sinira ng iba. Kaya agad ko siyang pinakilala sa magulang ko. Maayos naman siyang tinanggap ng magulang ko. At mula nung nagkatrabaho siya, halos araw-araw ko siyang hinahatid at sinusundo. Kahit mapuyat ako, matiyak ko lang na safe siya. At sobrang panatag ng loob ko dun. Kaso dumating yung araw na parang may nagbago. Siguro dahil sa trabaho o dahil may mga bago siyang nakikilala. Sa akin wala naman yun eh. Hindi ko pinag-iisipan ng masama yung mga ganong bagay. Kahit may mga kasama siyang lalaki sa trabaho. Kahit minsan may bonding sa office nila na nagiinuman sila. Basta sa akin lang, hindi mawawala yung care at pag-aalala ko kung paano niya ako nakilala nung una. Mas lalong lumala pa nung araw na dumating sa puntong bumabalik yung asawa niya. Sa totoo lang, wala akong alam ni isa sa background niya. Kahit sa side niya, wala akong kilala o walang nakakakilala sa akin. Dahil nga sa sitwasyon na hiwalay sila. Pero kasal pa rin. Pero minsan, hindi ko siya naman pinag-iisipan ng masama, no? Ayoko lang naman kasi sa lahat yung pinagsisinungalingan ako. At ipinagpatuloy ko na nga ang relasyon namin. Kahit bumabalik yung asawa niya, hindi ko na lang pinahalata na sobrang nasaktan ako noon.
Sobrang nag-flashback sa akin yung mga nakaraan ko. Na nauuna yung utak kong isipin na baka maiiwan ka na naman. Yan lagi ang tumatakbo sa isip ko. Pero nilalabanan ko. Kasi alam ko, overthinking na yung ginagawa ko. Hinayaan ko kung ano yung mga susunod pa na pwedeng mangyari. Umuwi yung asawa niya sa kanila. At wala akong alam kung ano ang usapan nila doon. Sobrang sakit na wala akong alam kasi andun sila sa kanila. Na sana may pakpak ako at pwedeng maging invisible para malaman ko lang kung ano ang nangyayari. Na kung balak niya bang ilaban yung relasyon namin. O ano. Na sana may alam ako kung nagsishare siya sa akin. Kaso alam mo, DJ Raqi, wala eh. Walang paramdam ng mga panahong sana mas inisip niya rin kung ano ang mararamdaman ko. Kaya nung pagkatapos ng 2 araw na yon, na wala siyang paramdam, sobrang nasaktan ako at nag-alala ako. Nagulat ako sa pagpaparamdam niya. Nakita ko na may isang text niya na hindi niya na ako tinawag sa tawagan namin. Yung tipong, kumusta ka? Like what? Alam mo yun? Yung parang kaibigan na nangungumusta lang. Pero inintindi ko, hindi ko nalang pinansin. Pero nung sumunod na mga usapan, dun na ako tuluyang binagsakan ng langit at lupa. Dun niya na sinabi na itigil na namin yung relasyon namin binuo. Nung mga oras na yun, na-stuck up ako. Nanghina ako. Nanginig ako, uminit ang buong katawan ko. Sumikip ang dibdib ko na parang binabarena sa sakit. Pero sa totoo lang, hindi ko yun ipinakita. Pinakita ko sa kanya na kaya ko. Na okay na lang, na ganun na ang naging desisyon ng buhay niya. Naitigil na lang basta ang mahalaga. May nabuong pamilya. Kasi kahit sino naman ata na nasa sitwasyon ko, gusto na ganun yung mangyari. Baka nasa proseso sila na inaayos nila yung pamilya nila. Kasi kung hindi naman, bakit niya ako iiwan ng ganun? Walang dahilan. Hindi ako nagloko. Walang dahilan. Hindi ko siya sinaktan. Hindi ko siya pinagbawalan. Lahat naman ginawa ko para lang maramdaman niya na prinsesa siya. Kahit minsan may away man kami, ako lang ang laging nagpakukumbaba. Nilulunok ko ang pride ko. Na kahit maihian ko ng sarili ko, okay lang. Wag lang humaba ang away namin. Alam ko naman kasi na walang mangyayari kapag nang matigas ang isa sa amin. Kaya mas pinipili kong ayusin palagi. Hinahayaan ko siya kung anong gusto niyang gawin. Magawa niya lang yung bagay na hindi niya nagawa nung past niya. Pero hindi ko inaasahan na ganun. Ganun ang mangyayari sa amin. Kaya ang sakit-sakit. Mga ilang linggo ko pang nilaban na baka maisip niya na andito ako. Na makita niya na ako yung taong sobrang nagpapahalaga sa kanya. Pero kahit sabihin niyang nakikita niya yun, ang daming tanong na pumapasok sa isip ko. Unang-una, kung bakit iniwan niya ako ng walang dahilan. Kasi kahit sino namang tao na iwan ka ng walang dahilan, sobrang masasaktan at mag-iisip kung saan siya nagkamali. Isa pa, hindi naman na bata ang katulad namin para sa mga ganong klaseng pangyayari. Well, tinanggap ko na lang kung ano ang kinahantungan ng relasyon namin. Sayang nga eh. Kasi siya yung gusto kong babaeng makasama sa pagtanda ko. Kahit may mga mood swing, topakin. Okay lang. Siya lang yung gusto kong suyuin at mahalin. Siya lang yung babaeng gusto kong makatabi at makasama. Siya lang yung babaeng gusto kong sorpresahin. Pero wala eh. Mapaglaro ang tadhana. Minsan inisip ko nga, bakit kung sino pa yung nagmamahal ng totoo? Sila pa yung madalas masaktan. Samantalang yung iba nagloloko na nga, pero hindi pa rin iniiwan. Kaya ngayon nandito pa ako sa stage na tinatanggap ko pa rin na wala na kami. Magmula nang iwan niya ako, pinangako ko sa Diyos, sa sarili ko, na hindi na muna ako papasok sa relasyon sa loob ng 5 taon. Hindi naman ako weirdong lalaki na sasabing hindi ako marunong magmahal. O hindi ako magmamahal ulit. Siguro yung 5 taon na yun,
Alam kong yun yung mga taon na dadamdamin ko itong nangyari sa akin. Magiging totoo lang ako. Lalong-lalo na sa sarili ko, sa inyo, sa mga tagapakinig. At sa'yo, baby. Kung naririnig mo man to, hindi kita sinisisi kung bakit nagkahiwalay tayo. Naintindihan ko naman dahil may anak at kasal ka. Alam ko may nakaka-relate din sa kinukwento ko, pero sasabihin ko sa'yo, baby, kahit Diyos saksi kung paano ko sinulat to. Mag-aantay ako sa panahong baka pwede pa. Kung saktan ka man ng taong minamahal mo, yung asawa mo, huwag kang mahiyang magsabi sa akin. Balang araw susubukan ko uli na makuha ang trophy ko. Oo, at ikaw yun. Napatawad na kita, hindi dahil sa kasalanan na iniwan mo ko, kundi dahil sa mahal kita. Ito siguro yung itinadhanang mangyari sa atin ngayon. Pero balang araw, sa muli natin pagkikita, ganun pa rin kung paano kita nakilala. Ganun pa rin yung rap mo na nakilala. Na baka pwede pang ituloy yung istoryang naputol. Dasal ko lang na sana huwag ka ring iwan at masaktan. Lagi mong iingatan ang sarili mo gaya ng mga pag-aalala at pag-aalaga ko sa'yo. Miss na kita. Tandaan mo, mahal na mahal kita at ang anak mo. Paalam. At para sa mga taong may pinagdaraanan ngayon o nasaktan, magpatawad sa mga dahilan kung bakit tayo nasasaktan. Dahil tao lang din sila. Minsan di nila alam yung mga ginagawa nila. Palagi lang tayong magdasal. God bless. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Rap. At ito ang aking secret file.